Hi guys! So we are home now. This is the situation now. Yan yung mga wall decor ko. Ngayon, isi-share ko lang sa inyo itong Mr. DIY poodle ko. Ayan. Later, sasama ko din kayo kasi maglilinis tayo. So, see you.
It's Sunday today, kaya simba tayo. Tara! Hi guys! So, I'm running late. 7:30 yung call time namin, pero 8 na. 8. Parang 8:20 na. I know, not a good example, pero sorry na. Afternoon, it's already magwa 1 PM na, and kakatapos lang namin sa church kasi may graduation. Gutom na kami, so kain tayo guys. Dito naglaing lawas. Nakakain na din kami. Sobrang gutom kanina. Super gutom na gutom. Nakakain na kami. Dito kami sa Jollibee. Ayan si Habs. Tapos mga kapatid at pamangkin ko. Ayan sila. Hindi pa sila tapos. So, thank you so much guys for watching this video. And I think I'm gonna end this vlog right here kasi medyo mahaba-haba na.
I don't know kung naririnig nyo ako. Ang ingay dito. Pero yeah, thank you so much. Maraming salamat sa panonood niya sa video ko. And I hope nag-enjoy kayo. Kahit simpleng mga mga kaganapan ng life ko lang ang sinishare ko sa inyo. And by the way, thank you so much for all those viewers sa last video ko. I'm so happy kasi mabilis siyang nag-increase yung views. Kahit hindi pa siya ganun kadami, pero yung nafe-feel ko na marami na talaga ang nanonood. In the first second days, umabot na siya ng mahigit 50. So it's an achievement for me, a milestone for me, guys. So thank you so much. And yeah, I'm gonna end this vlog right here. Again, I want you to know na you are really appreciated. And I'll see you on my next one. Don't forget, Jesus loves you. Bye!